Hi everyone, it's Pat and today unbox ko yung nabili kong ring light sa Shopee. So if you want... Nabili ko to for only 720 pesos. Ang bibilhin ko sana is yung sa Lazada, kaso masyado siyang mahal. 1,500, tapos same size lang din naman nito na 10 inches daw. So, we'll see. Okay, ganito siya. Ito yung ano niya, parang bubble wrap ba yan? Pero parang hindi siya bubble wrap. Ayan. Tapos, bumili rin ako ng phone holder. Ito naman is para sa, syempre, sa phone, para mailagay mo siya dun sa ring light. Ang kulit niya, wala talaga siyang bubble wrap sa loob. Bale, naka-plastic lang siya. So, ito yung, ano niya, cord. Ayun, naka-plastic lang. Buti walang, basag. Wala na siyang basag, wala siyang damage. So, sana gumagana lang siya sa ring light. And, meron siyang kasamang ganito. Ball head. So, ayan. Ang silbi ng ball head is para mag-ganyan mo siya. Ikot mo siya or kung anong pwesto mo siya gustong maging. So, ayan. And, meron din siyang controllers. Ayan. So, ito yung add na keme. Ito is para mag-add ng light. And then, ito is mag-switch ng color, kung anong color, kasi meron daw tong 3 choices of colors. And then, meron naman siyang minus, para gusto mong bawasan kung masyadong maliwanag. And, power. Parang ito yung mismong parang saksakan. So, kailangan nyo nung ganito, ng ganito yung tripod, and kailangan nyo bumili ng separate na tripod. Although, meron namang binibenta dun sa shop na yon. Kaso, ang liit niya. Tapos, tinignan ko yung price, 650 pesos. So, better to find another shop na lang para bumili kasi mas marami namang mura sa Shopee. So, nasaksak ko na siya and umiilaw pala. So, tanda nang naisaksak na siya and ready na siya para ma-open. So, ito na. Bubuksan na natin. Oh! Wow! So, ayan. Ang ganda, guys. Ang ganda. So, napatay ko na po yung ilaw na ginagamit ko kanina, and ito na yung natural lighting. Ngayon, mag-isa na lang po itong ring light na to na bubuksan ko. Strong independent ring light na po siya ngayon. So, let's open it! Ah! Bongga! Let's try the other colors. Bongga ba rin, guys? So, kung nalala kayo ng super mura, pero maganda yung quality, ito na ang perfect. That's it for
this video. I hope na nakatulong to sa iyong finding ring light. And ayun lang. Thank you guys for watching and see you on my next video. Bye!